Welcome sa inyong lahat dyan. So ngayon guys, ipapakita ko ngayon, nagluluto nga pala ako ng ating, ano ba yung niluluto natin? Since malamig dito guys, nagluluto ako ng sabaw. So ipapakita ko sa inyo, kanina pa yan siya kumukulo. So ayan, sabaw na baka yan siya guys. Ayan oh. Ang nilagyan ko siya ng ito, lemongrass, tanglad yan sa Bisaya, at saka meron akong ginger din, merong sibuyas, kamatis, green pepper, saka nilagyan ko yan siya ng cubes, so masarap naman din siya, tikman natin. Sarap na siya guys. Kailangan ko lang siyang pakuluin at palambutin masyado talaga yung kanyang eto, carne. So diba guys, masarap yan siya pag taglamig. Kanina pa yan siya kumukulo. Ayan, so nilagyan ko rin siya ng gabi. Ano bang tawag dun sa ano? Ayan o, gabi yan siya. So yan lang guys. Ayan lang guys. Hintayin muna natin na magano yan siya, lumambot. Takpan muna natin at i-check natin ulit mamaya, okay? So, habang naghihintay tayo guys sa ating niloloto, usap muna tayo. Today is a Friday dito sa amin. So, usually Friday work ko talaga. Friday, Saturday, and Sunday, yan talaga ang work ko guys. So, sa morning, kailangan ko talagang magluto para sa kanila. Kasi pag umaalis ako, closing ako guys sa aking work. Gabi na ako makauwi, mga 11 p.m. Minsan, naabot ng 12 p.m. Depende sa busy ng aming store. So, yung mga anak ko dito tsaka yung asawa ko yung nandito sa bahay. So ang ginagawa ko before ako umalis, kasi aalis ako mga 3:30 kasi yung trabaho ko 4 o'clock. During Friday lang naman, kasi pag Friday short hour lang ako, short day, kasi sa morning trabaho yung aking asawa, so hindi ako pwedeng pumunta sa trabaho ng maaga kasi walang magbabantay kay baby. Kasi palit-palit kami. Pag nasa trabaho yung asawa ko, dito naman ako sa bahay. Pag nasa bahay na siya, tsaka ako magtatrabaho, yun ang aming setup guys. So, usually pag Friday, ni-request ko talaga yan sa aking manager na ang trabaho ko is from 4 o'clock kasi nandito nakakarating lang ng asawa ko niyan. At hanggang kung anong oras kami matapos mag-close sa store. So, yan yung aking every Friday. But, Saturday and Sunday, usually, whole day talaga kung pwede ako kasi nandito lang siya. So, minsan binibigyan ako ng aking manager na early or minsan, pero palagi akong late talaga. Usually, closing ako sa store hanggang 11:30 talaga yan. Kasi, syempre, pag mag-close yung store, marami pang mga gagawin bago kayo umalis. So, makauwi ako niyan mga almost 12 p.m. na. So pagod na pagod ako pag Saturday and Sunday talaga. Bagsak na bagsak yung ating katawan talaga kasi sa trabaho, tapos nandito pa si baby, si kasuhin ko. Syempre pag nandito ako sa bahay, kahit na pagod ako, ako talaga yung nag-aasikaso kay baby. Ako talaga yung nagpapakain, nagpapaligo, lahat, kasi ako lang eh pag ano naman, pag wala akong trabaho, I mean na pag nasa trabaho ako, sila naman at saka yung anak kong babae, so bumabawi din ako kasi ayaw ko sana na yung anak kong babae ang mag-aasikaso. Siyempre bata pa siya pero responsible naman siya kasi nandito naman yung asawa ko, so palit-palit sila, tulong-tulong sila. So yun lang, pag nandito ako talagang ako yung nag-aasikaso, bumabawi ako kasi pag wala ako, parang ganun lang sa akin, gusto kong ako talaga ang gumagawa ba. Pag nandito, ayaw kong iasa din sa kanila pag dito ako sa bahay. Kahit napagod ako, ako talaga yung nagluluto talaga para sa kanila. Alam mo yun, guys. So, yan lang yung aking guys. Pag nandito ako sa bahay, ako talaga yung gumagawa. Kasi, mabawi din kasi ako eh. Kahit naman nakakapagod naman yung baby talaga. Kahit nasabihin mo, wala akong trabaho. Trabaho din yung nag-aasikaso tayo sa baby. Hindi ata easy yung mag-alaga ng baby, di ba? Kung sino yung mga may babies dyan, hindi easy kasi kapag gising si baby, syempre
Pantayan mo talaga yan. Kasi lalo na sa edad nila na masyado na silang malikot, tumatakbo na, hinuhulbot na lahat. Lahat na lang pinagkakalat. Kailangan mong bantayan talaga. Itong baby ko makulit. Pinag-open yung aming mga drawers sa baba. Kinukuha yung kung ano-ano. Kailangan mo siyang bantayan talaga. Napakakulit na niya. So, kahit na sabihin lang wala akong trabaho, mahirap pa rin yung trabaho ng nanay. Kaya, okay lang naman sa akin din pag nandito ako kasi naiasa sa kanila. Lalo na yung pagluluto, paglilinis. Kahit na magtatrabaho ako, nagluluto talaga ako. Kasi itong partner ko, hindi siya masyadong marunong magluto din. So, para sa akin, okay lang naman din. Kasi yan naman talaga ang ating obligasyon as a wife, as a mother. So, nagluluto talaga ako. Kaya, ito ngayon guys, parang nasa Pinas lang din ako. Wala kaming dito. Parang sa Pinas lang, trabaho lang talaga. Mabuti nga dyan sa Pinas guys kasi marami kang malalapitan na pakiusapan ba na makatulong sa'yo dito, parang wala. Ikaw lang talaga kung mag-hire kayo ng mga taga mo, pwede. Pero ang mahal-mahal dito na magbantay ng bata, ang mahal-mahal dito pag iiwan mo yung bata mo sa nursery. Mostly kasi sa mga mothers dito, pag may trabaho sila, iniiwan nila yung mga babies nila sa nursery. Iayaw ng asawa ko yun. At saka maliban na mahal, ayaw niya, wala siyang tiwala na iba ang magbabantay kay baby. At saka, yung sasahurin ko naman sa tatlong, siguro okay naman, pero ang mahal kasi, weekly kasi ang bayad ng magpapabantay ng baby dito, ang mahal guys. So parang yung sahod ko parang kulang pa sa pabantay kay baby. So ako na lang, at least sigurado na ako talaga yung nag-aalaga, sigurado na safe si baby, alam mo yun. So mabuti na rin, okay na rin yun, okay na rin kahit papaano na ganito yung aking setup namin, na pagtrabaho siya, ako yung nasa bahay. Pag nasa bahay siya, ako yung nasa trabaho. Pero meron pa rin naman kaming time. Kasi pag weekdays, nasa bahay lang ako. Pag uwi niya ng pag dito yan siya, talaga yung time ko sa kanya, yung asawa ko, yung mga anak ko. Binibigyan ko talaga yan sila ng time pag nandito ako sa bahay. Minsan lumalabas kami ng asawa ko, kumakain sa labas, at least may time kami. Kasi pareho kaming may trabaho, wala kaming time talaga na palagi. So, pag nandito siya, nandito ako sa bahay, sinusulit namin lumalabas kami or gumagawa kami ng bagay na yung para may time talaga kami sa isa't isa. At saka yung mga anak ko rin, pag nandito sila sa bahay, sinisikap ko talaga na maka-bonding sila. Kasi dito guys, work talaga, parang wala nang time. Katulad sa Pinas na marami kang time na i-bonding yung family mo. Pero dito talaga, pag nasa work yung mga anak ko, nasa school yung mga anak ko, nasa bahay ako, pag uwi nila, nasa work ako, parang ganun. Tapos, pag weekdays naman, pag uwi nila galing sa school, nasa kwarto lang yan sila kasi gumagawa ng mga assignments. So, talagang konti lang yung time namin. Kaya minsan pagka wala akong work tapos nandito sila sa bahay, pinipilit ko na labas sila, magbanding kami para at least kahit papano may time kami. Pati sa asawa ko rin, palagi kaming lumalabas pag nandito yan siya. Kaya minsan busy ako pag nandito yan siya kasi gusto niya yung time ko sa kanya lang. Gusto niya ng asawa ko yung time ko pag nandito siya sa bahay, kami lang magkasama, i-focus ko sa kanya yung time ko. Tapos gusto niya lumabas siya, nandun ka sa kasama ako kahit saan yan siya. Kasi wala, itong asawa ko guys, wala siyang friend. So ako lang talaga, sabi niya, ako lang yung friend niya. So kapag nandito siya sa bahay, kapag nakaupo niyan siya dyan, kailangan samahan mo siya. Kasi parang gusto nila ng time, gusto nila ng attention. So ako naman, pag nandito yan siya, pinipilit ko naman na talagang maano ko yung time ko kahit na busy. Mabigyan ko pa rin sila ng time. Mabalance yung time ko ba. So, yun lang guys. Ganun lang ang aming sitwasyon. At least okay naman. Nagpasalamat naman din ako na ganito siya kahit na sometimes napaka stricto. Hindi naman stricto. Yung parang mahigpit lang siya konti. Kailangan kung ano yung gusto niya, yun talaga ang anuhin mo. Pero mabait naman tong asawa ko din. So, ayan guys. Tingnan natin ang aking niluluto. Yan guys, ang bango-bango na ng tanglad ko. Malambot na ata ito eh.
Lambot na ata itong karne. Alam mo, supposedly, nilaga lang to, pero yung anak kong babae, gusto niya ng, ano guys, gusto niya ng sinigang. So, kailangan maghanap ako doon na sinigang. Kailangan maghanap ako ng sinigang mix doon para naman mailagay ko. Sandali lang guys, ha? Hanapan natin ng sinigang mix here kasi yung anak kong babae, gustong-gusto niya ng sinigang. Iwan ko kung meron pa kaya ako. Hindi ko alam kung meron pa. Ay, meron pa pala guys. Ayan guys, meron pa pala akong sinigang mix dito. So, ito ang ating ilagay. Since gustong-gusto ng anak ko, gusto niya na may mga asim-asim sa sabaw. Kaya, instead na ang gagawin ko dapat dito is nilaga lang. Gawin ko na lang itong sinigang para naman na yung anak kong babae, medyo maano siya sa pagkain. Lagi yan siya nagre-request. Dati nagre-request yan siya sa akin ng lasagna, kaya nagluto ako. Ayan. Masarap na, maasim na siya. Medyo maanghang-anghang pala siya. Ano to? Anghang ng siling habala. So, kaya pala medyo maanghang siya kasi sili pala to. Pero okay lang. Andito yung mga ano ko, mix. So, ayan. Lagyan ko ng konting sabaw siguro guys kasi medyo lumapot na siya. Konti lang naman. Konting-konti. Kasi masyadong ano siya. Ayan. Masarap na to guys kasi tinikman ko, masarap na siya. Ang ating sinigang. Ayan. Meron akong dahon. Ito lang yung dahon ko. So, okay na to. Ayan, okay na yan. Ilagay natin yan mamaya pagka kumulo siya ulit. So, masarap na yan siya, guys. Check natin siya ulit mamaya. Guys, ayan. Medyo lambot na siya. Ilagay natin itong dahon. Ayan. Gusto ko talaga sa aking nilagang ano is maraming dahon. So, dahon ng repolyo. Ayan. May repolyo na yan siya, guys. So, pakulay natin ulit. At takpan natin para mamaya i-check natin siya ulit. So, ayan, guys. Tingnan niya. Medyo masarap na siya. Nawala yung sabaw niya, pero okay lang. Hindi naman masyadong nawala. Malambot na yung karne. Ayan, guys, oh. Tsaka yung dahon natin, hindi ko na yan siya masyadong palambutin yung dahon, pero masarap na siya. Tignan natin. Wow! Sinigang. Asim! So, sinigang na sinigang, guys. Tingnan natin. Tikman ko yan, guys. Ayan, guys. Kukuha ako para tumikim, guys, ha? Masarap yung sabaw niya, guys. Papalaway na naman ako sa inyo. Ayan yung dahon at saka gabi. Ayan. Ang sarap, maasim-asim pa siya, guys. Ginawa ko kasi siyang sinigang. Sarap. Tikman natin yung karne kung malambot na ba. Ayan, guys. Ang sarap ng karne. Ayan. Kakain ako ng marami mamaya, guys. Before ako aalis. May rice na ako dyan, so ito naman para sa kanila. Yung asawa ko ayaw niya, so may iniba ako dyan chicken. Boneless chicken para sa kanya. So ito para sa mga anak ko. So magre-ready na ako, kakain na ako, guys. So that's it for today. Thank you for watching, guys. Maraming salamat sa mga nanonood ng aking mga video. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Bye, everyone!